Hyundai Accent. Ranking only. Kita tahu nih sulud lang guru doon na gusto nga tayo kung magagawa mo sulud. Basa pa sa ulan no. Tanay. Rescue kami dito guys, oh, nag-rescue kami. Ulan di guys, gak ulan. Ah, Start tira to ya. apa? Hop. Wala pre. Ano siya? Fuel pump. Mobil ko. 15. 15. Yun siya. Yung mga sunog ng mga piyesa pre, oh. Yan. Check na mo yung may glapos. Yung kita mo. Nara. Nara. Ito yan. Wait. Sa ilo to na yun, di ba yun? Testing. Pareho mo sila. Uy, buka pa. Sige. Tak, tak. Oh. Apa ba? Oh, magkaladog mo ko. Try ito na eh. Nari oh. Palario mo na sila goro pre mo. Palario lang ni pre. Hindi ka na naman. Nari oh. Sure ba ito? Jalan. Kung ano ba ako starter on nito ba? Kung nito rodo na magwa. Ano deh? Ben. Oke. Hop. Ana. Baca. Mana? Teh, terlegat. Relay. Ha? Baklan yung relay nih. Baklan yung relay. Yung relay ya. Ano? Good. Ini nga relay. Green yale no. Okay. Ang nga relay kin takod namon, yan na dio.
Nagandar ka? Pero may Start. Okay, andar siya. Ito ang problema. Ito, dito yan. Kinabit namin dito. Itong nabili namin, hindi kami nakakita ng original. Dire na siya ibutang sa may serbato, no? original na lang. Hindi pa kasunod. Okay. Start ba? Start. Kasi kanina ito, dito yan sa horn. Ito ang kanya. Serbato ba? Ayos. Ayos na.